Isana po, tuloy-tuloy po ito. Dapat uh, permanente na siya. At siguro po, mga kababayan, ang gawin uh, ng uh, America with uh, our forces, mag-station na muna ng uh, ilang buwan di doon sa Ayong insyol Nakabantay lang po. Then hakot na rin po tayo ng mga panambak. Para gawin na natin na uh, permanenteng uh, basi militar ilagay natin yung uh, extension ng EDCA sites. Yung magandang balita para sa ating lahat. Uh, China's bullying days are over sabi rito sa balita. Uh, bakit nga, Mr. Marabillas magti team up na daw mga kababayan, yung uh, Pilipinas at saka yung Amerika sa gagawing uh, resupply mission sa mga susunod na araw. Sabi to mga kababayan ni Senator Rafi Tolfo sa interview sa Armed Forces of the Philippines as uh, revealed by uh, General uh, Browner. Uh, diba? Napakagandang balita. But before kong ibigay sa inyo mga kababayan yung kwento, click subscribe mo na. Dito sa ating YouTube channel, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga magagandang balita dito po sa ating uh, bayan. Like and share na rin po niyo ng ating video at huwag na rin po niyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating ekonomiya. talagang uh, BBM lang po mga kababayan niyo sa kalam. <laughs> <laughs> Tamimi ngayon, ah, mga kababayan, yung mga ah, ah, pro-China propagandist dito sa ating bansa. <laughs> ah, ano kayo ngayon? Sabi dito sa balita, the Philippines is joining forces with its close ally, the United States, for the next uh, mission to deliver provisions to a remote outpost in Ayungin, Seoul. Isana po, tuloy-tuloy po ito. Dapat uh, permanente na siya. At siguro po, mga kababayan, ang gawin uh, ng uh, America with uh, our forces, mag-station na muna ng uh, ilang buwan doon sa Ayunginsyol. Nakabantay lang po. Then hakot na rin po tayo ng mga panambak. Para gawin na natin na uh, permanenteng uh, base militar, ilagay natin yung uh, extension ng EDCA sites. Doon na mismo sa no, sa Ayungin Shoal, yung uh, additional EDCA sites natin. So habang nagakot ng mga panambak for a permanent structure, uh, siguro uh, gayahin natin yung ginawa nila doon sa uh, no, sa Spratly sila nga nag, uh, nag uh, construct ng ano ng artificial uh, island galing pa yung uh, mga lupa sa ating mga kabundukan 'di ba? Tapos ngayon may ginagawa sila na uh, airstrip. Iyon din yung gawin natin po mga kababayan. Anyway, yung uh, ayungin show mga kababayan, territory natin. So wala silang paki sabi rito sa balita that joint resupply operation of the Philippine Coast Guard and the US military is expected to begin by September or next month na po or October in a bid to reinforce the country's defenses against China's relentless harassment in the West Philippine Sea. Do natin mga kababayan i-position yung mga uh, darating na Brahmos uh, misa, missile system yung in order natin sa India o, doon na natin i-position po So the latest information was obtained by Senator Raffy Tolfo based on his conversation with Armed Forces Chief General Romeo Browner. O narito mga kababayan kinausap ni Tolfo si Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr and Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, to recommend the joint Philippine-U.S. operation in Ayungin. Both officials pose no objections to the proposed joint operation to deliver food and supplies for Filipino Marines stationed on the grounded warship sa Ayungin Shilpo. Tingnan natin mga kababayan kung ano yung magiging reaksyon ng China. <laughs> <laughs> Adi ba? Kung uh, ibablock pa nila, mga kababayan yung resupply mission habang nakakonvoy, yung uh, warship ng Amerika. Ah, ba? Browner likewise said, The joint operation of the Philippine Coast Guard in the U.S., In the resupply mission in Ayungin Shoal is already underway. So, yun po mga gababayan yung sabi rito sa balita. In fact, uh, sabi ni Tulfo, Browner said that they have already talked with Admiral John Aquilino, Commander of the U.S. Indo-Pacific Command, for its implementation that will start in the middle of September or the first week of October. So, sabi rito, Tulfo welcomed the imminent Philippine-U.S. resupply mission The partnership between the Philippines and uh, the United States uh, will hopefully uh, send a signal to China that their bullying days are over. Tapos na ang maliligayang araw ng pamboboli at panghaharas ng Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Sabi po ni Tolfo The United States earlier expressed solidarity with the Philippines following dangerous actions by the Chinese coast guards obstructing a Philippine resupply mission to Ayungin Shoal on August 15. Sabi rito sa balita, according to the US State Department, the use of water cannons and unsafe blocking maneuvers interfered with the Philippines lawful exercise of high seas freedom of navigation and jeopardize the safety of the Philippine vessels and crew. So tuloy-tuloy na po ito mga kababayan. And yung ating Pangulong Bongbong Marcos uh, makikipag-usap na rin sa Australian uh, Prime Minister Anthony Albanese. Uh, next month na po mga kababayan para ang sabi, i-discuss yung continuation of the joint military exercises between the Philippines and uh, Australia to increase the capabilities of their respective forces in addition to other issues of common concern in the midst of the current geopolitical uh, geopolitical condition dito po sa uh, South China Sea sa Indo-Pacific region So in an interview mga gababayan, sabi ng ating Pangulo uh, dito, I think we would be discussing for sure also the continuation of this kind of joint uh, exercise. Alam naman ninyo pagka maganda ang coordination, lalong-lalo na pag sa military, pagka napakalaki ng multiplier effect and that's why it is important that we continue that. So, sabi ng ating uh, Pangulo, we have many co uh, common concerns with Australia in terms of the region. And of course, we also have very many Filipino nationals in Australia. And I was reminding the Ambassador, we have large contingent of Filipinos in Australia. So yun mga kababayan yung uh, mangyayari dito. Uh, magiging sunod-sunod na yung mga military exercises para mabantayan ang uh, ating bansa at yung buong region po. Hindi makapagsamantala dito yung uh, mga Chinese. Ayas, uh, yan po ang mga magagandang balita para sa uh, security ng ating uh, bansa. Baka lang gusto niyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream pinapahid po sa mga pulses and affected area. mainan po sa paninigas ng mga kasok-kasuan. Mayinan po sa... Uh, paninigas nito <laughs> Ito naman po Mga kababayan Otomax Regen Serum Sa mukha naman yung application Anti-aging po siya You will look 10 years younger than your age Sa mga cancer patients naman po Baka lang gusto ninyo itong itry Nengsha Red Mix Fruit Drink Hindi man po siya gamot Full supplement siya Kaya lang gawa siya mga gababayan sa Goji Berry yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos? O, yung mga inquiries ninyo po, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.